serbisyo at para sa publiko. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako. Yes, hello! Isang maulang hapon sa ating lahat. Nepo, maura na yaldo kaya katamungan, lalo na kini Guagua or keng buong Luzon, buong Pilipinas. Isang maulang araw po. Shower of blessings from the heaven above. So welcome to Pamilyang Kapampangan. This is your DJ Ma'am Ning here at Radyo Guagua 99.9 FM. Yan, okay. So welcome po sa ating mga listeners and watchers. And of course sa ating Honorable Mayor Tonton Torres. Isang magandang hapon po sa inyo dyan. At lahat po ng ating mga employees and officials at Municipality of Guagua. Yes, and thank you for watching. Ludwig Sunglao, our #1 fan, and Ma'am Susan Ginto Serrano is watching also, naka-sign in na. And Ma'am Araceli Lapid is watching also. Hello Madam, good afternoon po sa inyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, and of course, yung ating mga listeners, watchers, sa ating mga katabing karengke katamong siping balen. Po, balening sasmuan, maya pagat panapon kaya kayong keng balening Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Porac, yan, sa San Fernando, Santo Tomas, po, San Simon, saan pa ba? Saan pang santo yan? Apalit. Apalit, Macabebe, Masantol, San Luis, Arayat, Santa Ana. Yan, nakakarating tayo sa buong Pampanga. So, maya pagat panapon po, kaya kayo nga, kaya nilalawigang Kapampangan.
Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano. Good afternoon po, beautiful Ma'am DJ Ning. Wow naman. Yeah po, thank you so much, Ma'am. And of course, yung ating listeners sa ating buong bansa, syempre, sandali, dito sa Mabalacat City natin, baka magtampo sa ating mga listeners, watchers natin sa Mabalacat. And sa City of Angeles, sa Clark City, hello. Magandang hapon sa inyong lahat. Yes. And sabi ni Ludwig Sunglaw sa atin, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Love you Radyo Guagua everyday. Wow, nagpa-play po song Ma'am Ning, Everyday I Love You. This song po Ma'am Ning from Radyo Guagua. Yan, and hello to Kuya Jay, sabi po niya. Yes, Ding Rubio Ernie is watching. Shout po San Pablo Guagua, makalbog na. Oh my. So shout out daw po, makalbog na po kay San Pablo Guagua from Ding Rubio Ernie. Yan. Nano magpadala ta na pong bangka kay San Pablo. So enjoy lang po natin. Enjoy po natin ang lubog, ne? Enjoy tamoy ngalbog. At panayan talareng asan, lumwal ken dalan manasantana naman. Yes. Ingalbog kete guagua ali perwisyo nung maka-enjoy, alwa mo sana itang medyo matas-matas kalupan hindati, makanita, aborita. Pero nung paditak-ditak mo, patampi-tampi sota, malwata na rin kaya, makatakman albog, ne? So, enjoy lang tayo keng albog tamo. So, sa mga taga San Pablo dyan, enjoy lang natin yung lubog dyan, no? Hintayin natin yung maisda na lalabas sa ilog, alright? And syempre, rin kaya katam taga San Rafael, siguradong makalbog na la naman kanini nung sakaling matasyeng kaya katamong ilog na po. So, yung ibang tao, tinitingnan nilang hindi maganda ang lubog, pero merong goodness, no? Sabi nga ng isang matanda, sabi na nitang meto nga matuwang dimdam ko kanita, maglinis siya, sabi niya, maglinis siyang yato keng sarili na, ne? So, maglinis siya mo kanyang ingyato keng sarili na, yan, ne? Po, keng albuga yan. Daralan na keng malala malugar hanggang tinat kay ni Surface. Yan pong kaya katamong ibili kaya isipan tamo. Alright? So, remember taga guagwa tamo. Eya po guagwa nung eya lumbog. So, etamo ay eliminate kete guagwa ingalbog. Uling remember, guagwa came from the word wawa, no? Wawa. Lawa ng Manila Bay. So, automatic tayong lulubog, no? Eka original guagwa nung pamamanintunan may malanging mata sa guagwa. Liya. Manibat niyang minunang panahon, ing guagwa, lulbog ne talaga. Panahon na pangamayo. Alright? So, actually, may hinihintay tayong bisita ngayon. Ewan ko kung makakarating siya sa ulan-ulan na ito, no? Pero, nagsadya na rin ako ng ng pag-uusapan natin ngayon in line with the topic na tatalakayin niya sa atin. It is women's right, no? Usapang batas at karapatan ng mga kababaihan. Wow naman! No? So, ano tayo ngayon sa batas ng mga kababaihan? So, Ma'am Araceli Lapid is greeting. Maya pagat panapon mo naman Ma'am Ning. Yan, So, enjoy lang po Ma'am Sel. And mamaya kapag nag-music po tayo, sana meron po kayong Twitch TV dyan. Po. So, yung music po natin kasi continuous listening to beautiful music. We're having that in Twitch TV. Okay, so naka-flash naman po rito sa ating chat box yung Twitch TV. Tap lang po natin yan, okay? Just download Twitch TV, okay? So,
ano rin natin, syempre, let us not forget. Uy, Diyos ko, namalayo pa sa Rolly, man-English na akong bagyan. Let's not forget ang ating mga kababayan sa abroad, dyan sa UAE. Yan, marami tayong tagapanood dyan, no? Sa UAE, deng hanggang kay katamong Kabalen, King UAE, Ken Dubai, halos at chula Ken Dubai, deng Filipino Ken. So, maya pagat panapon kaya kayo ang Ken. Gat panapon Ken. So, maya payaldo kaya kayo nung nanuman ing panahon Ken. Kaya kami Kenny pila ng aldong mumurain. It's mumurain every day. It's cool day every day. Alright? So, and also yung mga taga Riyadh, Saudi Arabia, Baghdad, Jeddah, yan. So, hello. So, lahat ng mga kapampangan, lahat ng mga kababayan dyan sa Kingdom of Saudi Arabia and United Arab Emirates, hello. Magandang araw sa inyong lahat. Maulan dito sa Pilipinas. Okay? So, hindi ko na kayo iinggitin sa ulan dito. Alam ko umuulan din sa Saudi Arabia and you are enjoying the rain in Saudi, ne? Ela kasi saling manakit kay ka rin eh. Rain, go away. Alright? So, ang ating mga kababayan dyan sa Amerika, ne po, maya pa bengi kaya kayungan Ken, King America. Especially to Sir Rolly Songko na lagi nakikakalinguan kay ni Radyo Guagua at padala na niya namang pang merienda. Ne po, masaya, mabieno naman din kaya nakan Kenny Sir, den kaya katamong staff Kenny. Yes, Lander Canlas is watching. Hello, Lander. Good afternoon to you. Ay, no ka rin kakakasenak, ne. Balo ka tsuka, bro, Lander. Mimingat ka lagi, ne, nak. Jesus lagi yang kayabe mo kene may kakalingwan ni Jesus yang kaya katamong hope sa ating buhay, siyang pag-asa natin sa ating buhay, si Jesus lang. Alright? So, andyang medyo mga homesick kayo, just think that you are doing that for the family, okay? And then, yung ating mga listeners, watchers also in Canada, hello, welcome po. Welcome sa Pamilyang Kapampangan. And yung ating mga friends, relatives, they're in Australia, in Italy, si Kuya Nilo. Yan, si Kuya Nilo Manaco, na pila niya kanugrado yung mata mo, sir. Mangutang niya po yung Sir Rolly. Yes, Lander Canlas, you're welcome. No? Mangutang niya Sir Rolly, Sir Nilo, nung pilan na kanugurado mata. Okay, so hello. Ate Dang, maya pagat panapon kaya ka, maura nagat panapon Ate Dang, Ma'am Josefina Cervantes Gonzales, at ang aking magandang daughter-in-law, Rose Bungay Romor is watching. Yan, Rose, panayan yung mag-sign in ni Sir Nilo at atin lang andyan pang merienda mo rin kaya katang staff Kenny. Peparalanin na naman ni Sir Rolly. So, andyan makapakanano atin lang pepe kay kauran. Yes, ne? Okay. So, saan pa ba yung ating mga binabate? Yung sa mga taga-Israel dyan, then taga-Israel, taga-Sudan, and Pakistan, our friends there. Hello! A good day to all of you from Pamilyang Kapampangan here at Radyo Guagua 99.9 FM Philippines. Yan, alright? And then sa ating mga kalapit bansa, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Macau, sa Guam, sa Vietnam, saan pa ba? Sa Malaysia, Indonesia, tayo makain babanggitan in China, uling medyo tayo makain in Taiwan naman pong Hong Kong. Right? Anyway, I have a relative in China watching also. So, a good day to all of you there, mga kalapit namin bansa. Mga kababayan dyan sa Asia, hello, maya pagat panapon. Kaya kayo ngan, welcome to Pamilyang Kapampangan. It's Sunday again with your DJ Ma'am Ning. Okay, so for the start, let's have this beautiful song, syempre, Funky Town.
medyo mag-ano tayo, hit back tayo, and then followed by Shake Body Dancer and Everyday I Love You as requested by Ludwig Songlao. Yan, Jay Ramuar is also watching. Panayan tayong mag-sign in ni Sir Rolly J. Gisingan me pa muna. Banganita mag-sign in ni at pasalamat tamo kayong pang meriendang pedala na kaya katamo. Okay, so let's have this beautiful music. Here is Funky Town. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Alright, so good afternoon to Police Officer Richard Danao. Yan, Police Officer Richard Danao. Thanks for watching. Hello, welcome to Pamilyang Kapampangan, and of course our sister Dr. Pamela Baking. Hello, Sister Pam. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta.
Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha?
Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua. Wow, napakaganda naman ng requested song na yon. Every Day I Love You. Sana nga, no? Okay. Ang pag-uusapan pa naman natin ngayon ay women's rights. Yan, yung mga tinuturing ninyo na mga kalalakihan na mga prinsesa, mga reyna. Mga prinsesa nga ba sila? No? Mga reyna nga ba sila? Yan, kung ituring natin, no? So, we're still waiting for our guest speaker or yung guest natin dito, no? Na magsasalita sa batas at nakaano lang daw siya ay naka-traffic doon sa bandang Ascomo, no? So sino bang nakikinig sa Ascomo diyan? Pakitingnan ninyo si Police Captain Michelle Gaviola dyan, no? Paki-assist ng mabilis at inihintay natin. We're still waiting for her here at Radyo Guagua 99.9 FM. Alright, so yan, pag-uusapan po natin, kasama natin si police officer natin, no? Wow, no? Siyempre, wow, thank you po. Si Nika, wow, nag-thank you na rin si Nika Sembrano, no? Yung ating isang staff dito. Nasa na ba si Sir Rolly? Sir Rolly, yan. Calling the attention of Sir Rolly in America, in Carson, California. Rin kaya katamong kay staff Sir Wareni, mamamag-thank you no kaya ka. Yeah?
katunayan na bibiyeta la karela ring padala mong kay pang meriendada. So, syempre, mumunandog pan grasya Kenny Bunso. Ne Bunso, potang bagya. Diyan makapakanano at ikang pang merienda ken bat kang seroli yan. Mag-type na ka naman Bunso, pasalamat kang seroli, bano nga basa. Banta mga tagya kening kahit tam keni. Akit na lareng magpasalamat kaya. Okay? So, yan, no? Mga prinsesa, mga reyna ng tahanan. Tunay nga ba na ang turing natin sa kanila ay mga prinsesa at reyna, no? Siyempre, yung prinsesa, pakakayantayan, pakaingatingatan tayo, ne? Pakalaghu-laghu tayo, uling prinsesa tayo, pakamalan tayo, ne? Pakamalan tayo yung prinsesa. Pero itapin ating pero, there is an exemption, ne po. Madalas din yung prinsesa nga rin, elalupang talagang itangke-tangke katamong imagination na prinsesa. Prinsesa king meto nga palasyong malagu, ne? Sabi ng Sir J. Gaviola Romor, pasensya na po Apo Rolly, kaya makapagpasalamat personal kayong studio manuran po kasi ketiwa. Ne, tsaka atin niyang panandamang kanoy J. Nang melyari kaya ka J. Alright. So, yan ang ating pag-uusapan ngayon, yung ating mga prinsesa sa bahay. Nung minsan hindi lang minsan, ngayon lang, no? Ngayong taon na to, meron akong naging estudyante, napakagandang bata, napakaganda niya, flawless yung skin niya, no? Alam mo talagang, siya, princess ng pamilya. Pero nagtataka ako kung bakit siya, yung yung kanyang kilos ay may pagka-lesbian ang dating. So, hindi ako nakatiis, nagmarites ako ng konti. No? Nagmarites ako ng konti sa kanya. So, naglakas ako ng loob na tanungin yung bata. Sabi ko, at malakuna ka man ako, flawless kay tsura. O bakit makanyang ka? Bakit may tomboy ka? Kalago mo pa mo. Sabi ko kaya, So, itaing kay ko kaya, may pakaili ko kan J. Kening kaya sinobra king munggod. Yan. Wow, si Michelle Abigail Gaviola Domingo. Hi po, auntie. Sabi niya, hello to Michelle Abigail Gaviola Domingo. Hello, and to Arman, yan. Sa kanyang hubby and si baby nila, no? Si Krisa. Yan, si Krisa. Hello, Krisa. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Naka-traffic lang si police captain natin. Sana nakalusot na siya ng traffic at sigurado at lumilipad na yung papunta rito, no? So, waiting po natin siya, waiting. So, for the meantime, magkwentuhan muna tayo ng in relation to our topic. So, yung kanina nga sinasabi ko na bakit yes. Michelle Abigail, hi po, Antoning, sabi niya. Yeah, and Ludwig Songlao says, Songke po, everyday I love you. Wow, I love you, Radyo Goagwa. Wow naman, talaga, Ludwig Songlao. Yan, oreni po rin lulugod kay kami. Ludwig Songlao, Ma'am Beth Songlao, si Ma'am Susan Ginto Serrano, si Ma'am Luda Dural, Franz Luis Riable, yung kanyang FB, and then si Kuya Nilo, si Sir Rolly, yan, niya pong Marianong Garapon, ren po rin lulugod kay kami kete, po, susuportang talagang emu kening on the air tamo nung talagang magparalalang pang merienda. Yes. Wagawan na ning helicopter kanya ning service ng Ate Buji, Police Captain Gaviola, yan, alright? So, sabi ko dun sa bata,
kalago mo nanong kayi o bakit may tomboy kaya ko? So, may marites kung bagya kaya. Yes, Ma'am Agnes Del Pilar Palacol. Good afternoon po, Ma'am Ning. Sabi niya, yeah. Madam, good afternoon also, Ma'am Agnes Del Pilar Palacol. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Dakal salamat king pamanalbe, Ma'am. In topic tamo, violence against women or women's rights, yan. At we're still waiting for our guest, si Police Captain Gaviola. No, na naka-traffic pa siya ngayon banda dun sa Ascomo. Kasi ginagawa yung mga bridges. Taga ano kasi to taga San Jose, Florida. So marami siyang bridges na dadaanan. Marami siyang bridges na dadaanan bago siya makarating dito sa atin. And as far as I understand, yung project ng government ngayon ay to elevate yung mga bridges natin para kapag dumating yung tubig galing ng bundok dahil sa tag-ulan tayo ngayon ay malayang mag-flow sa ating mga sapa, yan, sa ating mga streams papunta rito sa ating mga ilog. Okay? So, San Pablo kano makalbog na. Abang-abangan nyo rin kay Kendeng tilapia, rembangus, deng hipon, miyaliwang asan. And then, make pass by ko keng San Isidro, mamadwas no karin. Wow! Mamadwas na la karin keng San Isidro, mangwanong asan, keng ilog karin. Okay? So, to continue yung aking marites kanina, sabi ko dun sa bata, bakit may lakas ko pong lumengutang kaya, may kipagmarites kaya. Kalago mo ako, bakit may tomboy ka? Ako, sayangin lahi mo, mayap ka, ako makanyan. So, medyo may na-share na personal na bagay yung isang bata at ang nakakalungkot ay uncle niya ang nag-disrespect sa kanya. Okay, so yun po ang nakakalungkot na sa halip na ituring silang mga prinsesa ng pamilya, mga relatives pa ang nagdi-disrespect sa kanila. So yan ang may kaugnayan ng ating mga examples na ito sa ating pag-uusapan ngayon na women's rights or the Republic Act 9262, yan, violence against women. Okay, so Sir Mark Castro, yan, the singing math teacher, the champion of Betis National High School is watching. Hello, Sir Mark, thanks for watching. And Michelle Abigail is saying, Fiesta po kasi Valdez. Fiesta Valdez. Niya pala maka-traffic police captain tama. Yeah. So, yes, Sir Mark. Hello, Ma'am Ning, sabi niya. Maya pagat panapon, Sir Mark. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan, Sir. Abaluta mo ngeni reng hanggang karapatan dareng women. Sir Mark. Okay? And sabi ng Jay, mamadwas ta na kano. Jay, mamadwas ta na hanggang asola tamo kitang paligid tamo pengan dareng bulig. May nga kain na pagisan na itang asolang in-spread ng daddy mo ka rin. Yes, you're welcome, Sir Mark. Yeah, looking for fishing pole. Ano na lang, tintamong nangaos kanita, tintamong kitig, tintang kitig, mangitig tam. Tsaka kanita sawaying mekitig. Wow, mali, no? Yeah. Love it, Ma'am Ning. So, wait po natin, Sir Mark, yung ating guest natin ngayon. Naka-traffic lang siya doon banda sa Ascomo. At ang pag-usapan natin ay mga karapatan ng mga kababaihan. Yan. Yung ating mga tinuturing nating mga prinsesa at reyna ng pamilya na sometimes ay naba-violate or most of the times ang nagba-violate sa kanila ay mga tawag dito, mga nagdi-disrespect sa kanila ay mga
relatives din, no, inside the family. So aalamin natin 'yan, no? Okay? At itapining makalungkot, anyang pamamaglolon na ko, ne? Pamamaglolon deing babae. So, what's ka, Sir Mark, ne? Potating maglolo ka. Maglolon na ka, neng kasweet ka, potang kayabe na nakaking balayan, ne? Miyabe na kayo bilang miyasawa, mi partner. Let's say after 1 year, after 2 years, o ita na po, lunto na po itang disrespect, ne? So, nano kayang gawan na ning metong nga babay? Yan, ne? So, aalamin natin yan kay Police Captain. Wow, si Sir Rolly nandyan na. Sir Rolly, mag-sign in ka pa, baka nitayakit mo rin magpasalamat kaya ka. Yes, Nancy magtanong. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon to you also, Miss Nancy magtanong. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Wait lang po tayo sa ating guest at siya'y naka-traffic pa. Sana nakalusot na siya at para malaman na natin ang mga bagay-bagay sa batas na ito, no? Republic Act 9262, otherwise known as the Violence Against Women's Rights. Yan, okay? So for the meantime, paki-ano lang po natin ang ating mga pagsubaybay natin sa Pamilyang Kapampangan. Please switch on Twitch TV. Yan, Twitch TV po tayo for this beautiful music. From Ace of Base, Beautiful Life, and Nobody But You by Wonder Girls. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin,
Marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating... Beautiful song, I Want Nobody But You. My goodness. Kareng magumpisa pa mo. I want nobody but you. Wow, sana after 30, 40, 50 years, sana nga I want nobody but you pa rin. Okay, so Sir Rolly Songko is sign in. Sabi niya, at tuna ko at mayari no deng abe kung masanting at panupaya na pumya katagalya pa apong Marianong garapon. Yan. So,
Nanong sabi ng sir, nano na kano yung tema ng paksata mo? Sir, violence against women. So, kamusta naman sir keng Amerika, ring babae ken, nano, lalo na rin kabataan. Mag-share ka pambagya ka rin kabataan keng Amerika, makanita ba ing pamaggalang, talagang re-respect do ba talaga, tsaka ring wives ken king America, edo ba violated la ba or what king rights da ne, pakishare mo naman sir nung naning king America. Ing panekong request, To Love Somebody by Michael Bolton nung magsilbiya po. Siyempre, sir, magsilbiya, ika pa. My goodness. Lalo na ngayon aldongay ni, masaya la rin kaya katang staff. Pamye ko retang kaya kampe para la karela. My goodness, atin lang pang merienda, atin lang pagkay ketang bagya, ketang King Plaza, dakal pa mo asa sa liken. Alright, so, tasero, lininya na ng bunso number 1 nitang To Love Somebody. Wow naman, eh. So, nano kaya patigtig de pa itaso, ibanta magkaswelo yay Sir Rolly bayu tamo mag-pray. Number 2 mo na yung pasabay itang Welcome to the Family. Patigtig te pa ining To Love Somebody ng Sir Rolly. Ne? Sir Rolly, switch on Twitch TV. Baka nita magkonsuelo ka kening kaya katamong requested song na To Love Somebody. Alright, so Sir Rolly, ini na po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw,
Yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay. Dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talaga. Sure, makanyang kakalakas Kenny Radyo Guagua. Okay, so here is now ang ating mamaya po natin ipakita after the prayer ba or before the prayer. Okay, dito ka na. Doon ka dumaan. Yan. Ang ating bisita ngayon po. Eto na siya, napakaganda niya. Wow naman, para siyang kandidata. Yan, para siyang candidate. Alright, so yung camera natin, bunso. No? Okay, so kanina pinatugtog natin. Pinatigtig ako sana sa pinatugtog natin ang To Love Somebody. Sabi ko nga kanina, sana nga tuloy-tuloy ang pagmamahalan sa bawat isa. Yeah. Wala to, no? Wala siya, walang medyo hindi namin alam kung bakit nawawala yung sa headphone natin. Police Captain Michelle Agneta Gaviola. Wow, so ito po ang ating guest ngayong hapon. Wow, no? Yan, tinitingnan niya. Ayan, no? So this is Police Captain Michelle Agneta Gaviola. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes po, hello. Magandang hapon. Okay sa ba? lahat. Kay DJ Ning sa Pamilyang Kapampangan. Maraming salamat po sa pag-imbita. Wow. Right. Ganda niya, no? Mukha siyang Chinese, Korean na pinaghalo. Ang ganda ni Police Captain Gaviola. So, pag-uusapan nga po natin ngayon ay ang violence. Eto, okay. So, bigyan natin yan. Alright? So, hindi siya narinig kanina. Konti lang. Uulitin natin yan. So, you greet again, Police Captain. Yan. Ayan po, sa lahat ng nakikinig ng Pamilyang Kapampangan with DJ Ning, maraming salamat po sa pag-imbita at magandang hapon po sa mga taga-Guagua at sa lahat ng naabot ng radio station. Hindi lang naabot, napapanood sa Wow, buong radio mundo. TV pala to. Yes, radio TV. Okay. Tagal ko na ditong wala. No? Okay, so paano bago natin wow, hello po kay bisita tamong malago like from Ma'am Susan Ginto Serrano yan. Eh? Oh naman, bagyan na po burikan yan Ma'am Susan. Siyempre. Okay, so bago natin pag-usapan yung women's rights, no? Para inspirasyon naman sa ating mga kabataan, yan. Paano mo bang narating, no? Paano mo bang narating ang position na yan, Madam Police Officer, yan. Magmula Ay, dami ng watching sa akin, no? Yes. Ayan, paano narating? So, ayan po, ako po kanina ko pa naririnig sa radyo, ako po si Police Captain Michelle Gaviola at tubong Guagua po talaga ako. Ako yung laman din ng Plaza Burgos noong mga panahon na yun. Yeah. Ayan, para inspiration lang, ako po ay natapos ng Bachelor of Science in Criminology sa Philippine College Yun ba of... talaga ang gusto mong course? Ang totoo? Ayan, ang totoo ay, it is not my childhood dream. Ayan po, paano po ba kita i-address, DJ Ning? Ang dami kasi, ang dami kasing pwedeng i-address dito, hindi ko tuloy alam. Ayan, DJ Ning, po ako, graduate po ako ng BS Criminology, and it is not my childhood dream dahil sinabi lang yun ng tatay ko. Ako po ay... ininduce lang ng aking tatay. Ano ba talagang gusto mo?
Political science sana. Pol-sci. Opo, pol-sci. Kaso, sabi ko nga nun, gustong maging doktor kasi nga yung sister. Diba? Kaso, magdo-doktor daw siya. So, yun, hindi na natuloy. And, Nagsisi ka ba? Nakinuha mo yan? no, it is not po. Hindi siya. Yan, Ayan, inspiration hindi siya sa ating kabataan. Oo, kasi hindi siya. yung mga parents, meron silang gusto Para sa kanilang anak nila. anak. Opo. So, hindi ka nagsisisi naman. Hindi ako nagsisisi at it's ano rin po, blessing din sa akin dahil kung nasan po ako ngayon is siguro kung nagtigas yung ulo ko, wala ko ngayon kung nasan ako. So, sa lahat ng kabataan dyan, huwag kayong magtitigas ng ulo dahil ang gusto lang ng mga magulang natin is yung talagang the best para sa atin, yung nakikita nila. Kaya if ever na meron po kayong nagdadalawang isip sila ngayon, is ano lang po, sunod lang po tayo sa magulang natin. Kasi lalo na yung mother knows best. Yes po, mother and father knows best at alam po nila ang makakabuti po sa atin. Wow, Yan. Gusto ko yan gusto ko yan po, police officer Opo. natin. So, for the meantime, bago tayo ituloy natin yung kwentuhan, mag-pray muna tayo, no, ng 3 o'clock prayer. And then after that, ay tuloy-tuloy na tayo sa ating usapan. Alright. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bayan ng Guagua, halina't sumamang harapin ang umagang parating. Tumayong buong tapang, harapin ang bukas, yakapin ang tagumpay. Tulong-tulong at magkapit-isip, isulong ang ating bayan. Isipin mo sana ang sarili lang, tayo ay isa lang. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Iangat ang bayan ko sa makabagong panahon. Halina't hawakan tayo ng kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagtutulungan, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Iangat ang bayan ko sa makabagong bayan natin. Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Iangat ang bayan ko sa makabagong panahon. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Okay, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. So, nandito po sa atin si Police Officer Michelle Agneta Gaviola. Yan, ang napakaganda kong kasama ngayon. So, hello, greetings muna kay Sir Henry Muli. He's watching today, and sabi ni Sir Rolly Songko, aroa po kong Marianong Garapon at niya palang matena kanya legwan ing bisita yo pasalamat ya po ene magsilbi ya ka Marianong Garapon nune po tami sabi ya king to love somebody. But I do respect being a young lady, proud of you to be a member of our chapa. Wow naman, you know what mean, malago ka pa king kawarasan. Magyana mo rin Sir Rolly niya, Miley ng Miley. And Sir Alvin Sibug is watching. Nebo, thank you so much, sir. Yeah, patse pala yung bisita at ni katimuan king legwan ning balen na ning wawa. No ka rin ka pamunta, kanino yung wari migmana ya, hindang tiya. Nakasalamat Sir Rolly. O yan, po. So, talagang pemuri ning kanakong kain. Bisita ngayon ni Police Officer Michelle Agneta Gaviola. Yan, okay. So, Ma'am Michelle, shout out natin yung mga nanonood sa'yo. Sino ba sila kasi? Sabi mo nga, shout out. Shout out! Ayan po, sa aking mga classmates, si Sir Lois, ang aming, sa legal. Ayan po, di ba? Legal, taga Olivas po to. Wow. Si Police Colonel Anselmo Andayan. Ayan po, yung aking classmate, Police Major, sino ba yun? Police Major Bulwag, Aurora. Nakakatakot. Napipressure ako. Baka pagdating natin doon, may kanyo na sa bigla tuloy ako na pressure. Ano ba yan? Okay, sino pa ba yung mga isa-shoutout natin bago natin pag-usapan ang lahat-lahat ng bagay dito? Ang dami-dami kong isa-shoutout. Si Ma'am Rowena, si Ma'am Jeline Lansang, yan, si Miss si Ma'am Sharon, siya po yung chief ng PIDEA sa Manila. Wow, chief ng PIDEA. My goodness, ingat-ingat tayo. Ayan, sila lang naman yung tapos ang kanyang asawa na si Sir J.R. Machong, si Kuya Jerry, nandito din. Ayan, si Don. Ito yung ko kasama, si Don, tapos si Alfred po ng Florida Blanca. Ayan po, magandang hapon po. Lahat yata ng kapulisan sa Central, sa Luzon. Buong Luzon, hindi lang Central Luzon. Pati sa NCR. Luzon, my goodness. NCR. No? So, eto po ang inyong kabaro. Yan, bisita natin. Ako po yung nagko-community service ngayon. Alright. So, Police Captain Gaviola, ano ba tong Republic Act 9262. Ayan. Ang Republic Act 9262 is the violence against women and their children. And children. And their children. So, kasama po yung kanilang mga anak. Hindi lang po yung, basta po babae na may karelasyon. Ayan po, boyfriend, asawa, dating asawa. Kung halimbawa, hindi niya karelasyon, kung hindi niya karelasyon, hindi po siya 9262, hindi po siya papasok. Hindi siya papasok. Opo, ito po ay dapat merong, depende po kung ano po yung ginawa niya. Kung sinaktan siya, physical injury. Basta po, ano yun, magaan or medyo mabigat? Ano ba? Anong magaan? Yung pagdating sa law, yung implementation of the law. Or pareho syempre po, lang? strict implementation, pareho lang po. Kaso dito po sa 9262, special law po siya. So, meron po siyang mga special protection po talaga. Okay. Opo. So, sa mga may karelasyon lang yan? Opo, sa may relasyon, karelasyon. Yan, sexual relationship. So, sa family relationship yan? Basta po mag-asawa kayo. Kung halimbawa, kamukha nung sinasabi ko kanina, yung uncle, dinisrespect yung kanyang pamangkin. Hindi po siya kasama. Saan siya yung pwede po siya abuse? Depende po sa age. So, kung halimbawa, ilang age ba yun? Hanggang 18? Hanggang 17? Ang child abuse po is 17. Hanggang 17 years old. Opo, and 30 po, and 300, 364 days. Halimbawa,
Halimbawa lang to. Halimbawa lang po, hindi yung sinasabi ko kanina to. So, example, nililinaw ko talaga in radio, hindi po yung in-example ko kanina, kundi halimbawa lang po ito. Halimbawa, yung uncle nga, ni-rape niya yung kanyang pamangkin. Or yung kapatid, ni-rape yung kapatid niya. Papasok po siya sa rape. Pero yung uncle to sa niece, pamangkin, 8353 po siya. Ano yung Rape. 8353? Republic Act. Opo, iba naman pong usapan yun. Ang gandang usapan natin to. Okay, so ano muna tayo? Greetings muna sa ating mga natin, si Ma'am Beth Morates Sunglao and Nel Morales. Hello, yan. Oy, si Doc Lau Gaviola. Hi, Doc. Doc si Lawrence Gaviola. diba? Wow. Nandito siya sa live ko. So, thank you so much, Doc Lawrence, sa natin, pag-asikaso mo kay Ma'am Ivy Balagtas, no? Kasi, epic yung namin, yung moving up namin. Diyos ko, ang ganda-ganda ni Doc Romar mo, naka-heels, no? Biglang merong mangyaring emergency. Diyos ko, naka-heels ako, tumakbo. No? Takbo ako. Tapos, nag-emergency kami nga doon kay Dr. Lau. And thank you so much kay Dr. Lawrence Gaviola. Yan, no? So, hi, Doc. Isa pong matulunging doktor, si Dr. Lawrence Gaviola natin, na meron din po siyang clinic dito sa may bandang lampas ng plaza. Yan. Right? Hello, yung aking friend. Ayan, yung aking best friend, si Edmond Sampang. Ayan, nanonood din, diba? Okay, so, akala ko lahat pumapasok sa violence against women. So, kung hindi sila magkarelasyon or sexual, yung intimate relationship. Okay. Kapag walang intimate relationship, walang 9262. So, halimbawa, stepfather naman, nire-rape yung stepdaughter niya. Ano po yun? Rape pa din siya. Rape 8353 po. So, hindi siya violence against women. Pwede rin po siyang violence kasi po in their children kasi. So, pwede po siyang pumasok sa 9262 in relation. Yan, nanonood yung ating mga co-teachers kasi marami kaming alam na kaso sa school. Dito po sa Guagua, open po ang police station po natin ng 24/7. Ayan, hindi yan nagsasarado at meron po kaming designated na Women and Children Protection Desk Officer para po mag-cater ng kanilang problema. Wow, promoting the PNP Yes po, Guagua. syempre. Sa susunod kasama na rin natin sila. Hindi ko lang po alam kung, hello po, shoutout kay Police Lieutenant Colonel Herman Pascua, ang kanilang Chief of Police. Wow. So, anong tawag dito? Yan ang kagandahan dito sa Guagua, no? Dito sa premises natin, including the barangay halls, nakabukas sila. Siyempre. Merong mga naka-assign na officer of the day na mag-aasikaso. That is why sometimes nakakadismaya yung ibang mga barangay halls natin na wala dito sa Kabayanan, no? Sarado sila. My goodness, nakaka-disappoint, no? So hindi ko na lang babanggitin kung sino yung mga yon, pero calling the attention kung sino man ang diyan, no? Yung mga medyo malayo-layo dito sa ating ang tawag dito, Poblasyon area. Sa poblasyon area, no? May naranasan po kasi kami na 12 o'clock. Wala namang di ba? Walang lunch break sa government. Yes po. Am I right? No? Yes po. So, walang lunch break pero nagkaroon sila ng lunch break. Sinarado, nakakandado ang kanilang barangay hall. Hindi natin sila ma-reach, no? Parang cellphone cannot be reached. Pwede po silang tumuloy sa police station po. Opo. Okay. Kapag may mga aberya po tayo na gano'n. Sana pagdating ng panahon, Madam Police. Bumalik ako rito. Dati ako assign dito. Yes, no, di ba? So sana sa susunod mapaglingkuran mo ang Bayang Guagua. Oy, napaglingkuran ko na po siya. Titutuloy na lang natin. Yeah, okay. So kanina pinag-usapan natin yung kursong kinuha mo which hindi mo naman siya talaga gusto pero ayan, dinala ka ng Diyos, no?
ang Diyos ang gumawa sa iyo na maging isang pulis at makapaglingkod sa ating bayang Pilipinas. Opo. No? Alright, so ganyan, naging madali ba ang pagiging pulis natin? Syempre hindi. Hindi po. Pakishare Kasi kasi akala ng iba, basta-basta na lang nakakarating Ayan, tayo ang dami tuloy nating napag-uusapan ngayon. Kasi pati yung pagre-recruit sa mga gustong maging police officer someday, ayan po, nagre-recruit po kami ng mga aplikante at hindi po talaga basta-basta ang pagiging police, hindi lang po yan isinuot namin. Dahil, kaya po, kung makakakita po kayo ng pulis sa daan, talagang sa amin, nakikita na nila talaga na, wow, snappy yung mga uniform namin. Dahil sa training center pa lang po, is napag-aaralan na po namin yan. Dugot pawis po namin ang ipinuhunan. At marami pong test na pagsubok ang pagdadaanan ng isang aplikante na gusto maging pulis. Kasi ang mahirap kasi ngayon, doktor na rin, no? Doktor. Konti. Ang mahirap ngayon, no? Pag nakakakita ng pulis, ang image ay tong. Ayan po, kaya po, yan yung DJ Ning, yan po yung tinatanggal namin na perception sa mga pulis na ang pulis po is nangungurakot, hindi po. At ang mga pulis po ay mga professional. We are all professionals, college graduate po yan, 4-year course. At meron din po kami mga doctors, lawyers. Kamukha mo. Yes po. Chaplain na mga pulis, nurse, engineer. Yan, para tumaas ang tingin ng mga taong bayan sa pulis. Ulitin nga natin, mayroon tayong mga doktor. May doktor, pare, chaplain, meron po tayong mga lawyers, engineers, dentist. Wow. Yes po. Kasi inopen ng PNP sa lahat ng courses. Yes po, kasi po, 4-year course po. Tsaka mga pasado to, pasado. Yes, ma'am. Pasado po yan sa Regulation Commission. Professional. Sa PRC. Yes, PRC po. Ayan po. Kasi yung tingin ng tao sa mga pulis, iba Iba yung tingin nila. So ngayon, tataas ang tingin nila. Opo. At hindi lang po siya 72 units ngayon. Graduate po talaga sila, mga professional. Minsan nga po, hindi lang isa ang kanilang eligibility. Dalawa pa. Dalawa pa po yung eligibility. Kaya po, talagang specialized, highly, po yan, mga, yung qualified. Ngayon, ikaw, babae kang pulis. Yung pinagdaanan mo, wala bang discrimination? Wala pong discrimination kasi dahil gender sensitive na po tayong lahat. Ang mahirap, kung ano yung ginagawa ng lalaking, gagawin mo talaga. O yan. So, attention sa mga women natin, sa mga kababaihan na gustong magpulis. Sabihin mo nga yung dinanas mo. Sa mga pulis, sa mga babae or mga estudyante, aspirants na maging pulis, wala pong anong tawag dito, pinipili. Basta po pantay-pantay ang training. Kung sila ay nagpo-push up din naman tayong mga babae. Kung magra-rappel sila, nagra-rappel din tayo. Kung nag-rope course. Kung tumatakbo, tatakbo rin tayo. So, walang kaartehan? Wala po. Matatanggal ang kaartehan mo talaga doon. Pero ngayon, syempre, dahil tapos na yan, ganda-gandahan na tayo. Syempre, dinaanan mo ng lahat Opo. Tsaka ang gusto ko sa'yo, if you remember na sinabi mo sa akin noon, pamangkin ko po to. Talaga maraming tukso. Opo. Maraming temptation, lalo na sa pera, di ba? Yes po. So, di ba sinabi ko sa iyo noon na wag mong sisirain ang pangalan ng lolo ko. Correct. Yan, no? So, anuhin mo ngayon, Doc, police officer, no? Ayan Madam. po kasi sa pagiging police po maraming tukso talaga. No? Kasi mga kabataan ngayon, hindi nila nire-respeto ang kanilang pangalan, ang kanilang apelyido. Pangalagaan po natin yan at kahit saan kasi, ayan nga po, totoo po yung sinabi ni DJ Ning, pangalagaan mo, kaya hanggang ngayon, gaviola pa rin Yes. Diba? Gaviola pa rin ang ginagamit natin. Pangalagaan natin yung mga pangalan, kasi nunuan mo pa yan, and it will going to reflect your family. Yes. Opo, i-reflect niya yung family mo kung saan ka galing talaga. Ayan po, kung galing ka sa Gaviola, ayan, dapat matino ka, 'di ba? 'Di ba? Ayan po, mahirap pong panghawakan maging matino ka,
Biyasa ka. Biyasa ka, ayan po. Kasi, law-abiding nag-aaral ako dito citizen sa ka. GMC, sabi nung isang teacher sa akin, kung dinatnan mo si Mr. Narciso, no, sabi niya, nakaya nakastor nung ka biyasa. So, ibig sabihin, may doktor, si Doc Lau. Wow, man. So, Ayan po. sinabihan ako ng teacher na yon. Opo, at saka isa pa, kapag po nag-a-apply kasi talaga, nag-a-apply po ng trabaho, from barangay pa lang barangay clearance pa lang. Huwag muna tayo sa school, barangay clearance pa lang, kukuha ka na. So, dapat pangalagaan mo yung family name mo. And then, meron police clearance, anong tawag dito, mga sa courts, MTC, RTC clearance, mga court clearances po sa pleb. Ayan po. Pwede pa po yung sa school mo na moral character. Kaya ganyan po dapat talaga na pangalagaan natin ang mga pangalan natin. Yes, Opo. no, kasi maraming mga kabataan ngayon na ang tatapa. Opo, yan po yung Ang nagiging tatapa, yan po yung my nagiging goodness. problema po ng lalo na po ng kapulisan dito sa Guagua and anywhere naman po because of the yung Juvenile Delinquent Act, yung juvenile law po natin na yun po nagsasaad na bawal po silang saktan, yung mga ganun ba. So, nabanggit mo yan. So, marami. Sa susunod natin yun, kasi halo-halo na tayo. No? Ayan, okay, so tayo concentrated dito sa women's 90 rights. yes po, 92, So, 262. paano bang na-conceptualize ito? Paano nabuo itong batas na to? Bakit siya ginawa? Siya po ay ginawa noong nasaan na ba yung aking kodigo. Ginawa po siya kasi nga po, sa lakas po ng babae at lalaki, mahina po talaga ang babae. So, dati nga, di ba, walang batas na nagpoproteksyon sa babae. So, parang ang dami-daming namamatay, ang dami-daming nasasaktan, sinasaktan na babae. So, nagising siguro ang ating Congress at nag-formulate ng ganitong batas, which is, tama naman po talaga siya. Poproteksyonan po talaga natin. Kasi kawawa po talaga. Makikita mo, DJ Ning na black eye. Ayan, may bugbog, butok ang labi, pupunta sa'yo, hindi sinusuportahan yung mga anak. Ang daming anak. Alam mo yun? And worse, pwede pang... Palagay ko, ma'am police officer, medyo magtatagal ka dito kasi ang dami natin pag-uusapan no? Yes Pamilyang po. Kapampangan, cover lahat yan Yes po. no? Mga opo. bata, mga kabataan. Pwede po natin pag-usapan dito yung 7610, 9262, 8353. So, willing ka naman na yes po, nandito para ka. sa Guagua. O, diba? Yes, right. Para sa Guagua. Asking permission yan kay Sir Aldwin. No? So, kilala ka na naman ni Sir Aldwin dahil na dati kang taga dito sa natin, Opo, laman po PNP ako Guagua. laman po ako dati ng munisipyo. Oh. No, okay, so nabanggit mo kanina yung mga sinasaktan na babae at kung minsan yung babae nagdidilim din ng paningin niya at napapatay niya yung asawa niya. Ang laging tinatanong dyan, dahil sa 9262 na yan, ano naman, ang karapatan ng lalaki. Nananakit ang babae. Ayan po. Meron po tayong butika. Ayan nandito yung nanay ko. Hi, Nay, love you. Ayan Diba? Meron po tayong butika at meron po tayong batas sa inyo na nangangalaga rin po sa mga kalalakihan. Pwede po sila mag-file ng physical injury. Pero wala pa silang special na batas. Wala po silang special na batas. Wala pa Hindi, po. ang ibig kong sabihin, ibang naman yon, ibang angle naman yon, Michelle, no? Yung ibig kong sabihin dahil sa binubugbog siya ng asawa niya, no? Napuno na yung babae, so medyo nagdilim ang paningin niya, napatay niya yung kanyang asawa. Paano yun? Pwede po siyang pumasok sa parricide. Parricide. Opo, parricide halimbawa yung kanyang defense to, no? Law na to. Patay Yung tayo defense na. Paano kaya yung defense niya doon? Pinagtanggol lang niya yung sarili po, niya. yes po. Self-defense. Depende po yun. Depende po rin na yun sa court kung ano na po yung
discretion po ng korte sa kanila. Ayan. Pero syempre po, meron pa rin naman pong penalty kapag may napatay ng babae yung kanyang asawa. May mga penalty pa rin naman po yun. Nobody is above the law naman. So may penalty basta nakamatay ka kahit na anong reason like that? Kung asawa mo. Kung asawa. Opo. Basta po, dun muna tayo sa 9262 po. Basta asawa mo, meron po talaga. Ayan. Okay, so Asawa, dating asawa, boyfriend ha, ka-live-in. basta Kung may boyfriend, relasyon sila. opo, kung boyfriend mo pa lang siya, 'di ba may relasyon na kayo, boyfriend mo pa lang, sinisira na yung gamit mo, pinapahiya ka niya, ini-stock ka niya. Oo. Ayan, pwede mo na po siyang filean ng Pakiulit nga, ini-stock, sinisira, pinapahiya. Opo, yun. Boyfriend pa lang? Boyfriend pa lang. Yung, for example, ako po, may boyfriend. Sa school, pinapahiya na ako. Mga gamit ko, sinisira na niya. Tsaka ikaw, sinisira ka na din niya. Pwede na po sila magsumbong. Pwede na po sila magreklamo. Mag-file ng Yes kaso. po. Tapos po, yung ka-live-in, same. Same din po. Sinasaktan, lahat po. Pati yung anak. For example, magkasama na po sila sa bahay. Ayan po, at sinaktan ng lalaki, ng kinakasamang lalaki, yung anak ng babae, is, ayun po, papasok po siya sa 9262. Opo, ano naman po yung mga protection? Siyempre may mga protection naman po tayo dyan. Kung if ever po na, siyempre dahil mahal ni girl, si asawa, si ka-live-in, ayan po. Meron naman po tayong tinatawag na barangay protection order. Ang nag-i-issue po niyan is sa barangay. Ayan po. Meron din po tayong permanent protection order and temporary protection order. Sa court naman po yun. Opo. Paki-explain nga yung barangay kasi yun ang pinakamalapit eh. Opo. Sa barangay, para malaman ng mga natin, kababaihan yun. Opo, sa Barangay Protection Order naman po or BPO, ang isang babaeng sinasaktan, pwede po siyang pumunta sa BAW, yung barangay, Affairs Unit po. Para sa women's po yun ng barangay. Punta po sila doon and then pwede po silang mag-request ng barangay protection order. Okay? Sa mga babae. For example, sinaktan ako. Ang nearest na pwede kong puntahin is barangay. So, kakausapin ko po sa BAW, magre-request po ako doon ng barangay protection order. And then after po nun, maraming tanong dyan maraming tanong. Paano kung nakatira kami sa bahay ng biyanan? Di ba? Oo. Yan. Yan yung mga marami pong mga concerns po tayo. Kasi po, ang barangay protection is hindi po pwedeng lumapit ang lalaki doon sa kinakasama po niya. Opo, lalayo muna siya ng ilang metro or yan po, ilang metro, hindi po siya pwedeng lumapit. At kapag lumapit po siya, that is a violation of BPO, which is, pwede po siyang makulong agad-agad once na nandun pa siya sa period ni BPO. Alright, so mga kababaihan seryoso na. Meron tayong barangay protection program, no? Kung sakaling kailangan ninyo ng protection, yan. Huwag po kayong matatakot na magsumbong at i-voice out po natin yan. Huwag pong parang nasa closet lang tayo. Huwag natin itago na sinasaktan tayo kasi mamimihasa po sila. Huwag na tayong dumating sa punto na yung mga nakikita natin sa Facebook, 'di ba, DJ ni yung babae pinatay na nung adik niyang kalivin ba 'yon or asawa, 'di ba? Yun yung mga ganun ba? Ayan po. Okay, so basahin muna natin tong mga natin dito, mga tawag dito. Ma'am, pa-shout out. Sige, shout out ka na muna. Si Juan Pablo, si De La Rosa, 'di ba? Yung sa Balanga Police Station. Wow. Okay, Balanga so shout City. out dyan, no, sa Balanga Police Station. Andito yung kabaro ninyo. Ayan. Ayun Ano pangalan nila? Ayan, si Sergeant De La Rosa, ang aking hepe. Ayan din, si Police Lieutenant Colonel Sonia Alvarez, na hepe po ng Balanga City. Ayan, hello po. Nandito po ako. Ayan, so, sino pa ba? Si Grace.
Ang dami po nila kaninang si Tiger Ancheta, ayan. Yung nasa, ano ngayon, Olivas, nasa Regional Operations Division. Yes, so greetings coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, hi to the watchers and listeners of Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM, ing istasyon na magmalasakit at lulugod ka ring tao. So, nasabi ng Sir Rolly, nung siguro ako may papunta kiti Amerika, metong ko naman ka ring pimpunan ko na eko mo peka manaba kung rango pota metong kong star. Karen song ko blood po. Yeah. So, nanine, nung mabiyaya mo impisan na kanong judge, Joner Songko Fernando, napuburideng makanyan bagi. Ne? Nanine, itang pamukpok, depending na mo siguro ikit kung kayabe ke anyang atsuya pa dinalupihan. May assign niya pala kay Judge Joner Fernando ken dinalupihan. Okay. Yeah. Okay, so Hello po kay Sir, ano yan? Kay Sir Melanio Aquino. Yeah, Ayan, Sir UNTV to. UNTV. Wow Reporter. Yeah. At saka si Ma'am Army. Ang dami. Eto nga natambakan din ako rito So, hello to Aliyah Gacos. Yan, pa-shout out naman po, Ma'am Ning. Student nyo po, mama at papa ko ng high school. Wow! Student ko raw yung mama at papa niya ng high school siya, no? So, hello sa mama at papa ni Aliyah Gacos. Okay. And, Nakalimutan mo na yung ano. Wow, namitambakan ko Kenny. Anong tawag dito? Sound. Napapasarap po ang aming kwentuhan ni DJ Ni. Napapasarap. Naparakalat chat Kenny, So, tutupin na laking kasabi o keng training min babay, bala mo ela kayabi kanita ring babay. Yes, anyang minunang panahon. Alapang city ka rin babay. Pero ako, disnang ko na yung city. Maka-training na ako kanita mo naman keng city. Disnang ko na ita. So, anong sabi ni Aliyah Gacos? Pa-shout out po, ma'am. My tiger look teacher in high school, Mr. and Miss Mauricio po. Hello, so, Mrs. and Miss Mauricio. Yan, no? From Aliyah Gacos. Hello, yan. Alright. So, okay. Siguro mag-music muna tayo before anything else. Medyo maaga-aga pa naman, 3:36. So, let's have this beautiful music, Fire. Okay, so pagpatuloy po natin mamaya, konti. Musika muna tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin.
sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang...
Okay, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM, Radyo Guagua, together with our guest, Police Officer Michelle Agneta Gaviola. Right? And greetings muna kay, si Ate Sally, no? Rizalina Baladad is watching, and also Mr. Roberto P. Salonga. Love this, sabi niya. Thank you so much po. And medyo oras ng konti at pag-usapan muna natin yung iyong pagiging pulis at iba pang kabuhayan before anything else. Hindi. So, maliban sa pagpupulis, ano ba yung iba mo pang ginagawa? Ayan, ako po ngayon ay Professor, di yes ba? po, nagtuturo po ako ngayon Saan? Philippine College of Criminology sa graduate school. So, one of the instructor po ako doon ngayon. So, yung mga gustong magpulis dyan, no? Ano ngayon tawag dito, graduation days Yes, no? graduation. Pwede So, po kayong after ng Bachelor of Science sa education po nila. After Bachelor of Science, graduate po kayo. I-ano nyo po, ang tawag dito, i-continue nyo po ang studies po ninyo ng masters. Yan, sa master education po. Para at least na-flourish, 'di ba? Lalong lumalalim, in-depth education po talaga kayo. And your quality as a human individual, 'di ba? As an individual, as a professional, is tumataas po. So, Ma'am Agneta or Michelle is not only police captain but also a professor in Philippine College of Criminology. Yan, Sa no? graduate school po. Ang tinuturuan ko po doon, DJ Ning, are professionals na Mga rin professional, po. Yes police po. na. Police, PCGs, NBI, Wow. PIDEA. Yan, ano na po, mga professionals na po talaga in any field of criminal justice. So, yung mga natin dyan, yung mga kapulisan natin dyan. Ayan, yung mga gusto pong i-hire kami ni DJ Ning. ni Doc Rumwar. Ayan, ang ating DJ ngayon isa ring doktor. Ayan, mas magaling po sa akin to, Doctor of Education po siya. O, 'di ba? Sa mga nangangailangan po. Alright. And maliban doon sa pagiging professor, I think ka pa sa beauty concert. Yan, syempre, medyo pagbigyan kita dahil sa guest kita ngayon, no? So, ano ba yung sa beauty side natin? Ayan, ano ba yan? syempre, as a woman, Ang daming kailangan racket syempre naman, kailangan natin yun kasi nga, hindi tayo pwedeng mabuhay sa isang field lang, 'di ba? Pero as a police officer po, syempre hindi naman natin pababayaan yung ating serbisyo sibil. Ayan po, yung ating sinumpaang tungkulin. Pero as of now po, meron tayong clinic dyan sa may Dinalupihan, the Vernice Aesthetics Spa. Visit po kayo. Ano pangalan? Vernice Aesthetics Spa. Aesthetics Spa. Ano ba yung ginagawa nyo doon? Nagpapaganda, facial, ilong, gluta. Ganun ba? Yan. So, Pampaputi, pampaganda. yung mga pulis na gustong magpaganda. Lash extension, yung mga ganyan. Nail Hindi lang art, pulis, gel. no? Yung lahat. Yan, Huwag yung natin mga pababayaan yung ating mga huwag natin pababayaan ang ating mga sarili. Oo naman, lagi as ko women, sinasabi kasi yan. empowered dapat ang mga babae, lalo na dito sa Guagua. Diba? Nasaan yung natin, na nawala yung welcome natin, bunso. Nakalimutan nating ilop, pakisuyo, pakipass ulit yung welcome to the family natin, yung loop song natin. Ayan, dapat laging empowered po ang mga kababaihan. Yan, okay, Ayan. so lagi ko nga sinasabi, yung mga kababaihan, wag nilang pababayaan yung sarili nila. Tsaka yun namang mga lalaki, no? 'Di ba, nabasa ko rin yung economic abuse. Economic abuse. Ano ba yung economic abuse? Ayan, financial. Economic abuse is hindi nila binibigyan ng pambili ng pampaganda yung mga babae. Dapat kung asawa mo, 'di ba, obligasyon mo yung pagandahin mo yung misis mo. Yes. Karapatan po ng babae na bigyan siya ng pampaganda naman, no? Proper care. Yes, proper care. Opo. Siyempre minsan, alam mo, sa totoo lang po,
hindi lang po, ang second na inirereklamo talaga sa police na experience po namin, aside from physical violence, is the economic abuse. Iiwanan yung babae, 3, 4, 5 ang anak, at hindi man lang alam, suportahan yung kanilang mga anak. 'Di ba? Kawawa naman yung babae. So 5, 4 ang anak nila, tapos walang suporta. So kung kaya nilang gumawa ng mga anak, ayun dapat nilang buhayin yun. At Biruin mo, nung dalaga yan, talagang todo ayos yan. Opo. no? Kaya yung mga babae dyan, Mabango. diba? Yes. Diyos ko, lahat ng kalayawan, kahit na may nakita nga akong mga estudyante, hindi naman ganun, hindi man sila, ang tawag dito, kahit na average, hindi ko pwedeng i-level na average income eh. They are below average, pero yung mga kamay nila, wow, naka-manicure, naka-reband, no? Tapos pag inasawa nila, ay Diyos ko. Oo nga eh. Yun yung nakakalungkot. Ang ganda-ganda nila nung kinuha nila. And then, eto na, here comes family. Yung family na nagkaroon na sila ng pamilya, napabayaan na po yung babae. And isa lang naman yung sasabihin ko sa mga girls na nandyan, sa mga women. Dapat po empowered po tayo. Huwag natin pahihinaan yung loob po natin. Kung may mga karapatan po tayo, at meron po tayong mga tao at ahensya ng gobyerno na handang tumulong sa atin. Ayan po. Tsaka, nandyan ang Diyos. Tsaka meron gagabayan mga, kayo. Ma'am, no, merong mga lalaking, ang tawag dito, yung anak lang nila yung sinusuportahan. Pero yung inasawa nilang babae, kailangan magtrabaho para sa kanyang sarili. Opo, pwede naman po yun talaga. Lalo na po, depende po yun sa Pwede agreement. magreklamo yung babae nun? Kung kasal po sila. Depende po yun sa agreement. Halimbawa, kasal sila, ganyan. Opo, dapat lang talaga, suportahan niya din yung babae. Pero minsan po, pumapayag na lang din yung mga pumapayag na lang din yung mga babae. Minsan, talagang alam din nila yung sitwasyon ng kanilang kinakasama. Yun. Kaya pumapayag na, sige lang, yung anak ko na lang. Ay, ayoko yata, no? Ay, Eto. Diyos ko. Naku po, ayaw. Ay, Diyos ko, no? Siguro maghiwalay na kami kung ganon. Hindi ako pwede sa ganon. Kasi sometimes po, ayun madalas, syempre, ang isang babae, ayaw naman din naman niya na broken ang family. So, bago mag-give up ang isang Kasi babae. di ba yung sa kasal nga, ibinibigay yung haras sa babae, symbolizing yung sweldo niya, Yes, so ibibigay the niya wealth sa'yo, of the di ba? family. Yes. Oo. Tapos, ganun ang gagawin, ha? Hindi ako Mantayagawan, ne? Ayak pwede ka nito. Siyempre, magkapampangan tayo na dyan, 4 minutes mo. Pasensya na po, kapampangan po ini. Oh my goodness, ne? Nasabi ng Sir Role, po kung Mariano Garapon, na, may po dadaki ngarong yun, nun, binyeto. Talagang sir, yakan no doktor, doktor yakin ka mo lang. Sir Rolly, yan, maya pa bengke ka, good night. Balo ko kay na kene, past 12 midnight na kene. Pasibayo Sir Rolly, dakal salamat keng kempe para lamong pagmerienda darening kay katamong staff keni yan. Ibunso, ibiya ko na po tambagyan kaya, detang mitataga ni Jay, yung bala na karing hanggang kaya na keni, ibiya ko na bukas kaya. Alright. So, ilang minutes na lang tayo? 3 minutes? Ang dami pa natin sanang pag-uusapan. Diyos mio corazon. Kailan ka ulit nandito sa Guagua? Kahit every week. Sige, Basta invite mo lang. Basta sige, invite. Pagka, kung gusto mo, next week. Kasi hindi pa tapos yung pinag-uusapan Ang dami-dami kaya natin pag-uusapan. Isang taon kaya. Isang taon kaya yan. I'm going to ask permission naman sa ating kasamahan dito na namamahala ng ating station. Maraming salamat po. Natin ang batas dito sa Pamilyang Kapampangan, no? Total family ang pinag-uusapan natin para malaman ng mga babae o ng mga kabataan o ng asawang lalaki. Sabi mo kanina, may karapatan din sila, hindi lang tayo. Yes. So, ayan. So, I will ask permission kung talagang available ka, pag-usapan natin yan. Sundo natin next Sunday. Yes po. If you are available. Yes po. No? So, Waiting ayan. po tayo. Okay, so, Maglingkod sa Guagua. yeah, wow.
Wow, para sa guagwa, para Yes. sa bayan. Oh, para sa bayan to. Alright, so, sabi ko sana, DJ. Police Officer Michelle, 2 minutes na lang. Mag-ano ka na? Sige, last word or Ayan po, what? maraming salamat Sige. po again, DJ Ning, sa pag-invite po sa akin sa Radyo Guagua. Ayan po sa mga staff, kay Sir, kay Mayor, maraming salamat po sa inyo sa ang tawag dito, sa pagbibigay nyo po sa akin ng daan para makabisita dito sa napakaganda ninyong radio station. Ayan po sa mga nakakapakinig, i-like nyo po ang Pamilya Kapampangan with DJ Ning at ang Radyo Guagua 99.9 FM. Ayan po. So, lagi pong empowered dapat ang mga kababaihan dito sa munisipalidad ng Guagua. Oh, hindi lang sa Municipality of Guagua, sa buong Pilipinas. Yes, sa buong Yan, Pilipinas. Pinapanood tayo Ayan kasi po. sa FB. Ayan po. Hello po sa lahat. Babati po ako ha, sandali. Yes. Sige, bate, Ayan, bate. ayan po, kay Ate Deng, kay Ma'am Eden, sa aking kasamahan sa Balanga. Ayan, si Ray Rancho, si Sergeant Mena, ang aking classmate, si Tiburcio Dayag. Ayan po. Ayan, alam mo ba, hanggang pro 1 ba si Cagayan? Diba? Ang lalayo nila. Wow. Ayan po. So, wag po kayong mananawa sa aking mukha. Ayan po. At nag-enjoy po ako talaga ngayong araw na ito, and God bless you po. Talaga nakaka-enjoy dito. Kaya nga, stress tayo. reliever talaga siya. ayan, Ayan, kaya habang wala pang klase. Habang walang klase. Yes, habang sem break. Okay, so this August, no? Pagdating ng September, ay August 28, may pasok na tayo. Oo, ayan. Hanggang August, kasama kita. Yan, Oh, yes po. pagpapaalam Sa mga kita. sa mga nakikinig po, alam ko po nationwide po to sa lahat. Ayan po, enroll po kayo sa Philippine College. Ipo-promote ko na, Yun di ba? naman. Enroll po kayo sa Philippine College of Criminology Graduate School. Open po ang PhD at ang Doctor of Philosophy in Criminal Justice and Doctor of Philosophy in Criminology and Masters of Science in Criminal Justice. Yan. Para naman yung mga kapulisan natin, mag-improve yung kanilang educational Yes po, background ang dyan. kanilang quality. Hindi lang sila baccalaureate, no? Mhm. Okay, so, at saka makita natin talaga yung professionalism kapag nag-masterate, doctorate degree na sila. Yes no? po. Mag-iiba talaga. Mag-iiba yung pananaw mo, yung kilos mo, pagsasalita mo. No? Mag-iiba kapag tumaas-taas yung pinag-aralan talaga. No, so inviting all the police, no, to improve further. Yan. So Madam Michelle here is offering some courses in the doctorate degree of PCCR. Yan. Wala naman akong alam na ibang mas mataas pa dyan. No? Mostly lang mga baccalaureate degree lang dito yung mga nasa Pampanga no. So sa PCCR doon na sila nagma-masterate, doctorate. Yes no? po. Okay, so maraming salamat Police Officer Michelle Agneta Gaviola. Pamangkin ko po. So, po tayo? Sir Rolly, pamilyana katamning professionals at matni buntok kasi. Ayan, mga matnitang buntok. Ayan, so, Nanuye po, yan. Paunakan tayo, sir. Ining kaya katamong bisita ngayon yan. 1 o'clock in the morning na kanong nung eda ka bisita, may tudtud na yung Sir Rolly kanini kayong Amerika. Diba? Thank you, Sir Rolly. Oh, Ayan po, na yan. ingat-ingat po dyan. God Taga-Amerika bless you rin, po. mo na, mo Pilipinas. At imburi ko sinabi ng Sir Kenny, please, mama, napatse po atin kumurin pong sobre idake kula po ni naman po yung mangailangan. Wow naman, Sir Rolly. Palakpakan natin kay Sir Rolly yan. Palakpakan Meron po natin siyang siya. beautiful heart. Oo, meron siyang gininto ang puso. Yan. At saka si Sir Nilo Manakop also there in Italy. Yan. Nagpapadala din yan para sa ating mga staff dito sa Radyo Guagua. So, ang ating pong kasama ngayon, medyo makakasama natin ng matagalan habang wala pong klase. Ayan. Ipagpapaalam ko po siya sa ating namamahala rito para to further makabatas tamong pag-usapan tala ring batas keng pamilya.
batas karing babae, batas karing anak, karing lalaki, ne? At saka yung yung anti-bastos law. Yes. Yan, Republic no? Act 11313. Anti-bastos law. Yan, mga pag-uusapan po natin yan sa mga susunod na segment ng Pamilyang Kapampangan. So, see you again next Sunday. 2 p.m. here at Radyo Guagua 99.9 FM, Kaluguran, Dakongan po. Hello, Katrin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,